Hi everyone! Welcome back to my channel. At your service, Jayson Agohiro, and you are watching my math tutorial video. For today's video, tatalakayin natin kung paano tayo makakapag-divide ng polynomials using the synthetic division. Kaya kung bago ka pa lang sa channel ko, don't forget to click the subscribe button, hit the notification bell, i-like, mag-comment, at i-share ang videong ito sa mga kaklase mong nahihirapan din sa math para matulungan ko. Kaya naman, wag na natin patagalin, umpisahan na natin ang math tutorial video. Now, what is synthetic division? Ang synthetic division ay isa sa pinakamadaling pamamaraan kung paano tayo makakapag-divide ng polynomial sa divisor nito na nasa form na x plus k. Always remember na dapat ang leading coefficient ng x sa divisor natin ay always 1 para madali lang ang ating pagdi-divide ng polynomials. For example, we have x cubed plus 4x squared minus 2x plus 5 divided by x plus 2. Una, gagawa tayo ng division bar para sa ating synthetic division. Sa loob ng division bar, ilalagay natin dito ang mga coefficients ng ating dividend. Iiwan muna natin ang kanilang mga variables kasi mamaya pa natin sila ilalagay. Para sa x cube, ang coefficient nito ay 1. Sa x squared ay 4. Sa x ay negative 2 at ang constant nito ay positive 5. Sa labas ng division bar naman, ilalagay natin dito ang value ng x ng ating divisor. Para makuha ang value ng x sa ating divisor, kailangan natin itong i-equal sa 0, then gagamit tayo ng addition property of equality para makuha natin ang value ng x, which is negative 2. Or simply, pwede naman nating ilipat na lang sa kabilang side si positive 2 at palitan ang sign nito para gawing negative 2 to get the value of x. Pag nakuha na natin ang value ni x, ilalagay na natin ito dito sa ating division bar. Unang gagawin natin sa pagso-solve, ibababa natin si positive 1. Then si positive 1 ay imumultiply natin sa divisor. Positive 1 times negative 2 is equal to negative 2. Ang sagot nating negative 2 ay ilalagay natin sa baba ni positive 4. After nating mag-multiply, isosolve naman natin ito vertically. Positive 4 minus 2 is equal to positive 2. After that, repeat lang natin ulit yung process. Positive 2 times negative 2 is equal to negative 4. Then, negative 2 minus 4 is equal to negative 6. Negative 6 times negative 2 is equal to positive 12. Then, positive 5 plus 12 is equal to positive 17. Pagkatapos nating makuha ang sagot sa pagdi-divide natin using synthetic division, dito na natin ilalagay ang kanilang mga corresponding variables. Dahil nag-divide tayo, ang exponent ng variables sa bawat terms ng ating polynomials ay mababawasan ng isa. Kaya si positive 1 ay magiging x squared na lang. Then, si positive 2 ay magiging positive 2x. Si negative 6 ay mananatiling negative 6 dahil ang sinundan niyang variable ay 1 na lang ang exponent, kaya naman wala na itong variable. Ang huling number naman natin na positive 17 ay tinatawag na remainder. Kapag may remainder, kailangan itong i-over sa ating divisor na x plus 2. Kaya naman, ang final answer natin sa x cubed plus 4x squared minus 2x plus 5 divided by x plus 2 ay x squared plus 2x minus 6 plus 17 over x plus 2.
Naiintindihan nyo ba ang pagdi-divide natin ng polynomials using synthetic division? Kung naiintindihan nyo na, subukan ulit natin sa panibagong example. We have here 3x raised to 4 minus x cubed plus 2x minus 6 divided by x minus 1. First, maglagay tayo ng division bar para sa ating synthetic division. Then, ilagay natin ang coefficients ng ating dividend sa loob ng division bar. We have positive 3, negative 1, 0, positive 2, and negative 6. Nagtataka kayo, bakit ako naglagay ng 0 sa pangatlong term? Kung mapapansin ninyo sa ating polynomial, wala tayong term na x squared. Kaya naman, kung kulang ang ating variable sa polynomial, kailangan natin maglagay ng 0 sa division bar to represent x squared para maging tama ang pagso-solve natin. After getting the coefficients ng ating polynomial, we have to solve for the value of x na ilalagay natin sa divisor. After natin itong isolve, ang value ng x na ilalagay natin sa ating divisor ay positive 1. Now, solve na natin ang ating problem. Bring down positive 3, then positive 3 times positive 1 is equal to positive 3. Then negative 1 plus 3 is equal to positive 2. Positive 2 times positive 1 is equal to positive 2. 0 plus 2 is equal to positive 2. Positive 2 times positive 1 is equal to positive 2. Positive 2 plus 2 is equal to positive 4. Positive 4 times positive 1 is equal to positive 4. Negative 6 plus 4 is equal to negative 2. Ngayon ay ilagay na natin ang kanilang corresponding variables. Dahil x raised to 4 ang ating unang term, babawasan natin ito ng isa. Kaya naman si positive 3 ay magiging positive 3x cubed na lang, followed by positive 2x squared, then positive 2x, then positive 4. Yung last number natin na negative 2 ang magsisilbi nating remainder. Kaya naman ito ay magiging negative 2 over x minus 1. Kaya ang final answer natin sa 3x raised to 4 minus x cubed plus 2x minus 6 divided by x minus 1 ay 3x cubed plus 2x squared plus 2x plus 4 minus 2 over x minus 1. Siguro naman ay nakatulong sa inyo ang tutorial video na ito para maintindihan kung paano mag-solve ng polynomials using synthetic division. Kaya naman, kung natuto ka sa video na ito, huwag mong kalimutang i-hit ang subscribe button, i-click ang notification bell, i-like, mag-comment, at i-share sa mga kaklase mo ang video na ito para sila naman ang maturuan ko. Hanggang sa susunod na math tutorial videos, salamat!